Ayan, hi. Ba't ang kintab na namin ko? Hi everyone! Shout out to my subscriber. Mega love shout out everyone. This is, ito na naman si, Mega love shout out everyone. Ito na naman si inang nyo. Ang inang sastra na nanahi. Ay, ito na naman. Mega love shout out everyone. This is Sastra's place. Yung inang sastra yan. Blagag, ay. Mega love shoutout everyone. This is Sastra Special ng Sastra yan. Ngayon po is hindi ako mag-ano yung buong pananahi ko. Kasi may nag-ano dito sa mga past video ko na about sa pananahi. Na ano daw, papaturo siya ng ano. Basta yung comment niya is about sa ano, yung paano daw parang i-operate yung or paano apakan yung pag-apak ng pedal nitong jockey. Ano naman wala naman. Nasa atin yung control nun. Pero pagbibigyan ko pa rin siya. Ayan yung mga comment niya. 3 beses siya nag-comment sa magkakaibang video ko na yun nga, ipakita ko daw paano ko ino-operate yung ano, yung makinang panahi ko. Ilapag ko daw sa side. Nagmamakaawa siya na. Yun nga, ipakita ko yung paano ko apakan yung makina. So, try ko kung ano, kung magawa ko ba talaga siya. Yan, shout out sa'yo my friend. Hindi ko makabisado yung pangalan niya, basta yan, ipapop up ko na lang yun yung comment niya. So gagawa na ako ng video na nire-request mo. Hindi ko alam kung Tagalog ba siya or ibang lahi, kasi parang dito sa comment niya is parang ano, gumamit siya ng Google Translate. For you my friend, whoever you are and wherever you are, this is for you. You're the one you request about how to operate or how to step on the pedal part of this jockey sewing machine. This sewing machine is old model but it's still working good. Ayan, nahirapan tayo sa kalisod mag-English nito. So ayan, so tara.
So that's it, my friend Frankie. I don't know which country or what nationality are you. Yan, nagkabulol-bulol tayo. That's it, my friend Frankie C. Yan. Thank you for viewing my videos, for commenting, and then for requesting to make a video of how to step on the pedal of the sewing machine, the industrial sewing machine. Hope you understand what am I doing just now. And hindi ko alam kung Tagalog ba to siya, guys, or hindi, basta hindi ko alam kasi dun sa comment niya is parang naka Google Translate siya, kaya ayun, pinagbigyan ko lang kasi tatlong beses na siya nag-comment sa magkakaibang video ko na about sa pananahi, na nagpapaturo siya ng ano ba, paano daw i-operate itong itong makinang panahi na industrial. So tinuro ko lang din naman yung yung sa lang, yung ano yung nalalaman ko, pero disclaimer, hindi po talaga ako professional na mananahi. Ako po ay natuto lang dito sa panonood ng video dito sa YouTube at sa kung saang platform pa about tutorial sa pananahi. So thank you guys for watching my video. Ayan, Frankie C, I hope you like it. I hope you like my video. Thank you, Kurt Daniel, my top commenter. Mega love shout out to my members: Madiscarding Tatai, Lagalig PH Lati Mix Official, Matancero TV, Clarence Macario, Maricar Pinlac, Ward Kiwanoy Vlog, Chef 2 TV, Diamas Vlog, Marby 2001 Vlogs, Kurt Daniel Vlog, Happy Glads TV, Josephine Marzo Channel, Rayan Vlog, Richard Canada Vlog, Melton Movida Vlog, Merlin Pineda Vlog, AS Mix Vlog, Lakwat Serang Inday, Vanessa Tablone, Lola Gemma Vlog, Zai DP Channel, Mommy Irie TDC, Marisol Bangay, Moranang Magayan 15 Vlog, Kotsing Suprit, Jung 28 Typhil Channel. Thank you everyone for unending love and support. Yahoo, love, love, love. God bless.